Pwede mo bang tanggihan ang pulis na pumasok sa iyong bahay kahit may dala na search warrant? Ang general rule, hindi. Dahil ang dala ng pulis na search warrant ay order sa korte para i-search ang particular place. Ngunit, hindi ibig sabihin na wala na kayong karapatan kahit may dala na search warrant ang pulis. Ayon sa Rule 126, Section 4 sa Revised Rules of Criminal Procedure, dapat nakalagay sa search warrant ang one specific offense. Dapat detalyado kung anong offense ang nakalagay sa search warrant. Kung drugs, drugs. Kung firearms, firearms. Pangalawa, ma-describe ang lugar na nakalagay sa search warrant. Kung room 102, room 102. Hindi dapat ibang room. Now, at ang bagay na subject sa search. Sa sinabi ko na kung druga ang subject ng search warrant, dapat makalagay sa search warrant. Kung hindi na-comply ang nasabing mga requisites, kahit papayag pa kayo na i-search ang iyong bahay, questionable ang search.